Hello guys! My name is DJ March at ngayon papunta po tayo sa sentro ng Bohol. Yeah! Check this out, ipapasyal po ko kayo doon. What's up mga people? Ito po si DJ March. Ito po sinasabi ko po kanina na ipapakita ko po yung Tubigon na park nila po. At saka nandito po ako sa may Bohol. Yeah! Napakaganda po dito mga madlang people. Ay nako, paki-follow lang po ninyo ang mga social media po Instagram, YouTube, Twitter, pagka Facebook page. Hanggang sa muli. Break it down.